Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili.
we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there, to be strong and to lean on. Family, we're glad that you have come to share your life with us as we grow. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Oh, yan. Good afternoon po sa bawat isa. Ngayon po, medyo nagkaroon po tayo ng technical problem kanina. So, welcome po to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning here at 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po ang istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Yeah, mayap agat panapon kem buong kabalenang Guagua. Metong pong mapaling gat panapon ke katamungan po. Yes, and good afternoon sa ating mga karatig bayan. Siyempre, yung mga tagapakinig natin. Lahat po, kahit pala hindi ko sila nakikita dito sa FB, nakikinig sila sa kanilang mga radio. maraming salamat po sa inyong lahat. Po. At sinusubaybayan nyo ng husto ang mga programa dito sa Radyo Guagua. Mabuhay po tayong lahat! Yes, Maya pagat panapon keng balening sasmuan den kay katamong taga pakirandam ken at saka keng Lubao, Florida Blanca, Santa Rita, Porac, Bacolor, San Fernando, saan pa ba? San Luis, Santo Tomas, Masantol, Macabebe, Santa Ana, Arayat, buong lalawigang Kapampangan. Mayap, agat panapon po, kaya kayungan ken. Yan, akakit siya palaking kamereng kanakong sapin, kening gulot kasi po nanding menik ko. At nako pong kapawas sa kapawas kening palingay ni po at kalub ko keni marimla nya menya pingkong gulot kasi po miturang kong kuko keni. Alright, so hindi natin kakalimutan siyempre ang ating mga tagapakinig doon sa City of Mabalacat and City of Angeles, especially in Clark City. Ang ating mga tagapakinig dyan, na mostly mga guards dyan, isang magandang hapon sa inyo. Yan.
And sa ating mga friends and relatives in Manila and the whole Philippines, hello! Isang mainit na araw sa ating lahat. And syempre, sa ating mga kababayan ng mga OFW sa United Arab Emirates, especially in Dubai, yung ating mga taga-sunod dyan, no, ng ating programa, isang magandang araw sa inyo. And also sa ating kay Apong Marianong Garapon, kay Sir Rolly, at sa iba pang ating mga kababayan sa Amerika. Isang magandang gabi sa inyo. Ne? Mayap abengi po kay kayungan Ken, King America. Sa ating mga kaibigan din doon sa Canada, saan pa ba? Sa Italy, si Kuya Nilo Manakov. Hello! Good afternoon sa inyo dyan. And to other friends in the whole world, no? Sa Israel, in Sudan, saan pa ba? In Iraq. And sa Pakistan, hello! Good afternoon to all of you, my friends. A good day to the whole world. Yeah, welcome to the family, the Pamilyang Kapampangan. Maya Pagatpanapon po, kang Honorable Dante D. Torres and family. Hello po sa inyo. And to our Vice Mayor Sajid Khan Yusuf, soon to be a board member of Pampanga. And to our Sangguniang Bayan members, isang mainit na hapon po sa ating lahat. Sa mga officials ng ating munisipyo, sa Kuya ng Bayan, Kuya June Panganiban, and the beautiful principal wife, Madam Siena Panganiban, Maya Pagatpanapon po kaya kayo. Siyempre, sa aking kumare, si Madam, si Madam Rose Kalalang Odea, po, Maya Pagatpanapon, kumare ko. Sa aking kumpare, si Aldwin Malyari and family, Maya Pagatpanapon, kumpare ko. And syempre, baka biglang-bigla lilitaw dito yung aking Madam Principal. Ang aking mabait na principal, si Madam Eloisa C. Luzong. Hello po, Maya Pagatpanapon po, kaya kayo. And sa ating mga former principals, Madam Baluyot, Esrelita Baluyot, and Madam Jesus Agustin. Yan, makirandam la po rin balo ko. Hello, Maya Pagatpanapon po, kaya kayo. Wow, si Ate Milet Aborda is watching. Hello, Ate Milet, I miss you. Kamusta ka na dyan sa Iloilo? Sana nandito ka para makasama ka sa R&R natin. Yan, alright. So, sa ating mga avid fans, si Ludwig Sunglao, of course, and si Ma'am Beth Sunglao. Good afternoon po sa inyo. Sabi po ni Ludwig, hello po, Ma'am Ning, pa-shout out po. Number 1, Radyo Guagua, 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua. Pa-play po ng song Permission to Dance by BTS. Ayan, meron pa po, Ma'am Ning, sabi niya. Ano pa ba yun? Thank you po. Okay, thank you po, sabi niya. I love Radyo Guagua with so many hearts and kisses. Thank you so much, Ludwig. Yan, alright. And to Ma'am Susan Ginto Serrano, hello po. I miss you, Ma'am Susan, and I miss everyone. Po. Sabi po ni Madam Susan, hello, beautiful ma'am. DJ Ning, wow, di rin ako. Good hat afternoon. Nice to see you again. Yes po. Miss Dakay po, dakal na salamat po kay kayo na po. Keng lugudyo po kanako at keng kaya katamong program. And sabi po ni Ma'am Susan, my greetings to the viewers and listeners of my favorite radio station, our very own
Radyo Guagua. Oh my goodness. Hi! Yan. May tumatawag po. Biglang nawala ako sa sa binabasa ko. So my greetings to the viewers and listeners of my favorite radio station, our very own Radyo Guagua 99.9 FM, Pamilyang Kapampangan. Ingistasyong magmalasakit at lulugod kareng tao. Wow naman! Neng kay may bugda na kang gawan kay co-host Ma'am Susan. Yeah, and sabi ni Ate Melet, nice to hear your voice once in a while. Wow. Every Saturday, Ate Melet, kasama ka na sa pamilya. No? And nasaan na ba si Ma'am Lu? Hindi pa siya nagsa-sign in, no? So anyway, babatiin ko pa rin siya si Ma'am Lu Dural and Kuya Frank and si Inang, yung family nila doon sa San Agustin. Maya pagat panapon po, kaya kayo can. And of course, special thanks po. Maraming salamat sa Global Filipino Movement sa pagbibigay po nila ng symposium po, information dissemination tungkol po sa migration and its effect po, at saka yung binigyan po ng tips ang mga bata po, na mag-a-abroad, ano po yung mga dokumentong dadalhin nila, and pwede po silang patulong po. Pumunta lang po sila sa building ng GFM doon sa Ortigas po. Tutulungan po sila sa mga legit na agency. Wala pong bayad ang pagtulong, kundi sila pa po ang nagbibigay, ang Global Filipino Movement, headed by its director, si Pastor June Gaviola. Yan, kapatid ko po yun. At saka meron din po silang program dito sa atin sa Radyo Guagua. Samahan ng manggagawang Pilipino sa abroad. Yan po. Every 3 o'clock p.m. po yan. 3 o'clock in the afternoon, Sunday po. Samahan ng manggagawang Filipino. Yan po. Para po makasigurado kayo kung legit nga yung agency na pinapasukan nyo papa-abroad. Po, tutulungan po kayo ng Global Filipino Movement. Maraming salamat sa kanila at sila'y mga partner na natin po, tsaka si Pastor Alicando. I still remember. At ang kanilang mga partner churches dito sa Guagua, yung sa taga Betis po, ang nag-assist sa amin, yung sa mga Santa Ursula po, headed by sino kasing pastor nila, pero kasama po nila yung aking mga former students, si Adrian and si Ferky, and the women's po, yung pong mga women sa church nila, kasama po nilang nag-ministry sa Betis National High School. So maraming salamat, Global Filipino Movement. Alright? And ano pa bang ating pasasalamatan dito? Yeah, Diyos ko, salamat Lord, and salamat po kay Dr. Bienvenida Alvaro, yan. At hindi po ako kinalimutan ng ating Diyos, and I'm going to teach again in Santa Rita College, yan po. So maraming salamat po sa pagbibigay ulit ng chance ngayon sa akin, which na kailangan natin ng extra financial. Yan. So, tumataas yung ating mga bilihin, pataas yung wala yatang spaghetting pababa, puro na lang pataas, spaghetting pataas. Yun, lagi pataas ng pataas, walang bumababa. Isa na lang yata yung bumababa. Bahala na kayo kung anong isipin nyo doon sa kung ano yung bumababa. Alright, so to start our program, let's have this song, Who Am I? Po, sino nga ba tayo para lingapin ng Diyos? Kagaya ko, sino nga ba ako? No? Sino ba si DJ Ning, no? Sa harapan ng Diyos? Isa lang po akong mababang nilalang, pero nililingap po ako ng
ating Panginoong Diyos, no? Hindi po ako pinapabayaan. Yan. So, I will praise the Lord forever in my life. Okay, let's listen to this. Who Am I? By Casting Crowns. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials
para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan." Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay.
May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo. Here is your requested song, Permission. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka... Back to Pamilyang Kapampangan. Greetings coming from Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi po niya, hello to our dear Inang Apogel, by my mother-in-law. Sabi po niya, siklod ko po. Stay healthy and mingat po lagi. Thank you, Paides, for always posting our Inang's pictures. Papasaya mo kami nga. Sending my congratulations to Sherry Serrano.
So proud of you. We love you all. Yan. With claps and 3 hearts. Ne po. So, hello po, Inang Apo Jel. Mother-in-law po ni Ma'am Susan Ginto Serrano. And hello, Sir Rolly Sangko. Yan. Watching there in America. Carson, California. Alright. And, syempre daw, kay Bambi, Liam Caleb. Yan. See you soon. Ne po. Tsaka kay Mark Noe and Sister Tess, mingat kayo lagi. Ne? Miss you, sabi na pong Ma'am Susan Ginto Serrano. Okay. And then, ano pang sabi niya? Wow. Nagre-request po siya, the greatest gift of all. The greatest gift of all or the greatest love of all? Ano yung Ma'am Susan? Ngayon ikaw pa dimdamit ang the greatest gift of all. Imbalo ko itang the greatest love of all. Ma'am Susan, bumulad ka kaya nanuhin ang request mo. Ngayon imiya pa ikit. Okay. Ay, sorry po, Ann. Darling, greatest love of all yini, ne? So, yung i-number 1 mo. Siyempre, number 1 niya kayong puso tama yung Ma'am Susan. Hello, Ma'am Susan. So, belated Happy Father's Day po, ne? Last Saturday, wala po ako kasi nag-brown out dito, tsaka meron po tayong ginampanan na importante. And ano bang issue ngayon? Ang daming issue ngayon, no? Do yung pag-uusapan natin ay tungkol sa ating mga ama. Yan. Dahil hindi po natin napag-usapan yung mga tatay last Saturday, ne po? It's better late than never naman eh. So, sa lahat ng mga tatay dyan, nagpupugay po ako sa inyo. Ne po? Pagpalain po kayo ng ating Panginoong Jesus. Yan. Ne po, ang bless your works, bless the works of your hands. Ne po? Yan. Okay, nanularing ikit ko nanding king FB. Ne? Actually, yung topic natin ngayon ay ano ba ang tatay, ang isang tatay sa pamilya. Yan, ne po. Yan, pag-uusapan nga natin yung mga tatay. Pero before that, pag-usapan muna natin yung mga maiinit na usapin. Ne po, maiinit na usapin sa FB. Hindi naman sa Marites tayo, okay? May nakita po ako kanina, sabi, Kamaling brown out. Ne, sabi, Kamal ka na yung brown out. Hello, Pelko too. Ot ka no kamaling brown out. My goodness. Lagi tamong brown out, pero nakanong kamaling kay. ing kuryente, my goodness, ne, nanuta mo. Sabi ko napin kanina, inganggang bagit. Tatas, ne, alang bababa. Alright? So, pigagawan darugong biro ren tao, pero makakay po yun, at napin namang kamal. May katas na nga hanggang bagi-bagi kem paligid tamo. Tabalot, may papakanya ne, pero itamupin, kaya nung ko mo knowledgeable king Bible, medyo magkay ko naman nang as kanina mag-react ko naman pero sasabihan na po kasi ng Bible, king Book of Revelation, datang yung panahon, ing metong salop, isang salop na trigo. Yan, trigo sa ibang bansa, sa Israel ay trigo. Dito sa atin, isang salop na bigas ay magkakahalaga ng isang araw na sinahod mo. Ne? So, how much do you earn in one day? My goodness, yan ang halaga ng ating bigas. Darating ang panahon, no? And always remember this, ang Bible ay hindi nagmimintis, hindi nagkakamali kailanman, kasi yan ang salita ng Diyos. Ne po? So, mag-ano po tayo, maghanda-handa, and wag po tayong gaanong magasto sa buhay natin. Let's save. Kapag nagkaroon po tayo ng extrang pera, mag-save po tayo. Ito, naalala ko na naman si Dr. Alvaro, no? You still remember yung kinwento ko sa inyo na senior citizen na tinulungan ko kasi masakit na yung kanyang
paa, no? Masakit na yung kanyang paa sa kakatayo, sa linya, no? Nag-line up siya nung nag-booster kami. Yan, when we were availing booster vaccine there in GNC. Derugupi pansin-pansining matuwa. At ako po talaga namangkin tatasking sarili ko namangkin pupuryang king sarili ko, talagang makanita ko po panugali ating ko pong panga gentlewoman. Ating ko pong panga gentlewoman, ating kong pagka Girl Scout ne po. Sinopan ke po ining senior citizen na inina ek nemang kilala nung nino ya ne. Inassist ke po. At anyang kutnan na ako ni sino ka? Sabi niya, anong pangalan mo? So, magpakilala ko po. Ako si Dr. Romar. Sabi ko po sa kanya, isa pong teacher ng Betis High School. Then, nagpakilala siya. Sabi niya, ako si Dr. Alvaro. Sabi niya, ganyan-ganyan. Oh my goodness, no? Isang napaka-importanteng tao ng ating society. Hindi ko alam na iniisnab-isnab lang siya ng ating mga tao dito, no? Yung mga tumatao sa vaccination sites natin. At eto po, she remembered me. She never forgotten me. Hindi po niya ako kinalimutan. At ang Diyos, magmula nung nanalangin ako sa Kanya, ako pala'y sinagot na niya. No? Sinagot na ako ng Diyos bago ko pa man anong tawag dito? Actually, I was typing the letter of intent, no? I was typing it last Thursday. And then I chat Dr. Alvaro kung nandun siya sa school para maipasa ko ng personal sa kanya ang letter of intent. Baka nakalimutan niya ako, sabi ko. Pero nung nag-chat back siya sa akin, I have approved already. Wow, my goodness. Tuwang-tuwa po ako doon. Hindi ko pa man, tinatype ko pa lang, hindi ko pa man binibigay yung aking sulat. Sinagot na ng Diyos. Sa pamamagitan po ni Dr. Alvaro ang aking nilalaman ng aking puso, no, para magkaroon po tayo ng extra income sa ating buhay. Yan. Alright? So, tayo pong mga tao, tamo po masyadong makasarili. Sabi nga ni Jovit Valdivino ay bagong Pilipino. Tungkulin natin ang tulungan, no? Tulungan ang bawat Pilipino. So, yan po sa ating pagtulong at hindi natin inaalala kung ano tayo. hindi natin inaalala kung teacher ka man, kung doctor ka man or what. Pero ako po talaga pag may nakita akong ganun na nangangailangan ng tulong ay tutulungan ko po talaga. Yun po ang naging karanasan natin sa pagiging gentlewoman. Alright. So, anong sabi ni Yami pangumustala ri Ma'am Susan ang po'y Ludwig Kenny, ha? Bala mo kalwat nang yamikit din nga do nga rin. Alright. So, yan po. Maraming salamat, O Diyos, and ginamit niya si Dr. Alvaro para pagpalain po ako. Yan. Okay. And then, ano pa ba yung ating pag-uusapan na nasagap natin sa FB? But before that, let's have these beautiful songs, no, na requested ni Ma'am Susan Ginto Serrano. Wow! Corazon Flores Dato. Happy birthday to my brother Juanito Flores. Yan. So, welcome po sa pamilyang Kapampangan, Ma'am Corazon Flores Dato, and happy birthday daw po kay brother niya, kay Sir Juanito Flores. Yan. Yan. Happy birthday, Sir Juanito Flores, coming from Ma'am Corazon Flores Dato. Yan. Isang magandang araw po at magandang maligayang kaarawan po sa inyo. Okay, so before anything else, let's have this requested song of Ma'am Susan Ginto Serrano, The Greatest Love of All. Uy, nag-send ng photo si Ma'am Araceli Lapid. Hello, Ma'am Cel Lapid. Hi, how are you? I love you also. Okay, so let's have this from Whitney Houston, Greatest Love of All.
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna.
Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan." Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang,
Hindi pa huli ang lahat at walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil... Yung ating mga awitin talaga, sabi ni Ludwig. Hello, good afternoon. A good day, Sir Nilo Manakop there in Italy. Sabi po niya, blessed are those, they did not sin me, but still believe. Yan, po. Ano pang sinabi niya? Have a blessed Saturday. Morning, lunch, evening, pamilyang Pilipino. Magandang buhay po. Yes, yan. Para sa ating mga kababayan sa abroad, this is pamilyang Pilipino. Alright, thank you Sir Nilo Manakop sa pag-tune in dito sa Pamilyang Kapampangan or Pamilyang Pilipino. Okay, no? And sorry sa nag-chat sa akin kay Ma'am Annalie Ferrer. Mamaya kita sasagutin. Nasa radio tayo ngayon, po. And there's still 1 minute before 3 o'clock before tayo mag-pray, no po. Sabi nga kanina, medyo anuhin natin, at kanu kamaling brownout, nanano kayo, mag-ayos-ayos naman kayo ng konti dyan, alright? And ano pa ba? Isa pang issue ngayon, no, sa ating bayan ay itong abolition of K-12. Payag ba ang bawat isa na maalis ang K-12? Wow, sabi ni Sir Rolly Sangko, kasaya na po at karela na ng ma'am anak apo kong indang pin. So, sabi na pong Sir Rolly Sangko at tuna ko. Po, mayap at malago ka pa keng kaorasan. Wow, no. Thank you so much, Sir Rolly Sangko. At lagi yan naman keng FB Sir Rolly Sangko. Yan Okay, it's 3 o'clock. Mamaya na natin pag-usapan itong K-12 at saka yung ating mga fathers, no? Ano ba ang tatay sa pamilya? Okay, so let's have this 3 o'clock prayer. Mag-pray pa muna po tayo. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid.
Huwag dumura kung saan-saan. Gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan.
Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital. Welcome back po to Pamilyang Kapampangan. Yes, kindly share po ang ating program sa ating mga friends and relatives para po lumalaki ang ating Pamilyang Kapampangan or Pamilyang Pilipino. Yes. Alright. Ano nga ba ang isang tatay sa pamilya? Yan. Kindly share po ang inyong mga opinion sa ating chat box niya po. Kanina po, iniwan kong issue yung abolition of K-12. Kasi daw po yung mga magulang natin ay nahirapan dahil sa humaba ng 2 taon ang pag-aaral ng mga bata. Po. Ano ba ang K-12? Actually, we have already one educational system. One world. Po. One world educational system. So, ewan ko kung ma-abolish ito. Ito na po Ito na po ang edukasyon sa buong mundo at ang hirap po kasi sabi nga ng maraming teachers, ang system. Po, ang system ang ayusin.
maganda po, masanting niya po para sa in grade 12, in grade 11 and grade 12, ne po. Nung ing talagang ing anak niyo po, may garalya at kingwana, ing kakayahan, dapat ng kuwanan, ne po. Abalo na, ing skills, dapat ng abalo, keng eskwela, ne po. Makakay na po, pwede na pong makipagobra uling 18 anyos ni, ing makalungkot po ngeni. Reng kaya nakanta mo, mamamagobra la, alala pa man 18. Sabagi, etala po asisi. Ne po, etala asisi kasi may pandemic. Ne po, may pandemic at may kasakit tamo keng kabyayan, antinjan tamo po yan. Pero etaya po sa shortcut, ne? Etaya po sa shortcutting process na ning biye. Kailangan la pong mamagaral ding anak. O yan, ngening bakasyon, pwede lang mamagobra. Pero eta na po sana dadami in school days kayong pamagobra da ring anak. Sabi ko pin, that is child labor. Child labor po yan. Pagobran nyo ring anak na dapat magaral at tsukeng kilobiskwela. At kanita pa man po, balutan na after high school, langan po makapag-college ding anak. Langan po makapag-college. So, ing megi pong kasagutan at it was found out in the world standard na the high school graduates are not that enough skilled. Ne po, ela po skilled ding Filipinos. So, kailangan tayo pong i-adapt in grade 11 and 12 ne po para po magila pong globally competitive ding anak tamo. Okay? So, kayan tayo po, tamo po mag-negative king K-12. Don't be negative, ne po. Masanting niya po in grade 12. Magandang ano yan, ang K-11 and K-12, ne po. Masanting niya po, kaya mo, ita mo pong pengari, dapat tala pong suportahan ding anak tamo. Sabi ko nga pin, hanggang problema ng edukasyon na ini, ing bottom line is parents. The bottom line is parents and the law, the system. Yan po yung bottom line kanini. Nanumburi kong sabihan kayong batas. Ikaming mestra, alaking makaying upaya, kareng anak, kareng estudyante. Ne po, alaki pong upaya karela. Nung pakisabyan meman, po manandaman niya emotionally, pwede na kang idemanda ng anak. Ne po, pwede ka pong mareklamo. So, kibat ing pengari, sasabyan na, busy ke po ada. Ne, busy la. Bala mo, ilang busy ke mbiyeda. Ne, bala mo, ilang busy ke mbiyeda. Bala mo, ilang ating makanya na sitwasyon. Kami man po, ating kepong anak kembale. Busy kami naman po iking mestra. Ne, lalo na po ikaming mestra. Lalo na po ako, busy ke mbiye ko. Lalo na ngayon, ituro ko pang college. Ne, imagine nyo yung kana akong biye kanina nung makanano. So, I am very busy in my life, pero den pong anak ko, ko papabran kem biye ko. Tuturo ko pumayat den anak ko. At pelalo nga po ko tuturo ko, ne po, kayang pag-aralan. Ne? So, etamo po sasabihan ng busy ke po kasi laki pong panahon ka rin anak. May pangayon no gawa rin anak ka rin, ang paboren nyo lahat pala. My goodness, ano ba yan? Okay, so, sabi na pong Sir Rolly Songko, kasi po nag-iwan ako ng katanungan dito, ne? Ano ba ang isang tatay sa pamilya? Yan, meg-react ya po yung meto nga tatang. Happy Father's Day! Belated Happy Father's Day! Sir Rolly Songko and Sir Nilo Manakop. At denganggang tatang, ne? Tatang, Keti Yato. Yan, emo Keti Pilipinas, emo Kenny Balengguagua, pero kembuong Yato. Belated Happy Father's Day po. Sabi po ni Sir Rolly Songko, bibiro bilang tatang naning pundasyon. Dakal ngan kasakitan at kapanupayan nung makanano mula lingapan ding maging anak mo, kaya binaning indata mo. Yes, ne? Po bibiro ing maging tatang, sabi niya. Ing tatang ya ing pundasyon, ne? Dakal ngan kasakitan na at kapanupayan. Totoo po yan.
meg open happy Sir Songko ne po na dakalngan kasakitan at kapanupayan nung makanano mula lingapan deng anak yan ne. Kakit kupin mostly kareng ke katamong estudyante ren karelang tatang construction workers, karpintero, mandukit ne. Sana anak samasa nyo yung pamag-aral yo. Sana akakit yung kasakitan da rin pengariyo. At kayo milalako pag-asa. Ko milalako pangarap kembiyo ne. Gawan yung inspirasyon ng kakaluluan para mako ne, para mako king kalagayan na yan ne. And sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano, saludo ko po kareng hanggang tatang nga responsable malugod king pamilya. Itang may sabing lugod kareng anak at asawa, pati kareng libandang pamilya in-laws. Hanes at ating takot king Diyos. Wow, ang galing naman eh. Something na po ni sinabi ng Ma'am Susan Ginto Serrano. So, impuntatang ne, metong yang responsable, malugod king pamilya. Ne? Responsable, malugod king pamilya. Yan. At emo ken pamilya nung kareng pamilyang linubanda kano. Yan. Ne? And I am so proud of Jay. Ne? Proud ko kan Jay. Yuling gagalang nala, re-respetuan no rin kayang in-laws. Yan. Saludo ko naman king anak kong Jay. Yan. Alright. God bless you, Jay. Then, ano sabi ng Sir Rolly? Da kone kabisi mo pinsi siklo mo nang dako ne kabisi mo pin siklo mo nangan ma'am ala anak wari king abi. Wow, sir, kailangan kasi tuturo ka tang high school, turo ka tang college, mag-graduate ka tang alright. Balada rin pengari ilang diling busy da kembi at deng anak da papamurenda la Diyos ko nung kapilan ing ending ne year ending na ning klase ka rin lang mo may lumod ne ing anak bayo yerugo segipan ne may lumod ne rugo ing anak bayo ye segipan iting makalungkot ngene ne makalungkot katotohanan. Makalungkot at katutuan ang malalyari kete katamo. At kuwantin dyan bakit manalakad lang pamilya po tangkay de balong dala ng pamilyang telakad da. My goodness. Sino ba ang may pananagutan dito? Yan ang tanong eh. Tapos papatong dangang keng gobyerno, ne? Papatong dangang keng gobyerno. Ilang ulit ba nating sasabihin na kamangutang nanong dapat mong nanong gawan na ning gobyerno kaya kain kutang mo nanong dapat mong gawan para keng gobyerno mo ne para ing gobyerno mo lingapan mo rin tao. Right? So, what is a father? Yan. What is a father? Ne po? So, a father is the head. Yan. The head. The foundation of the family. Balo da kaya rin kaya na ka na mamamakyasabay nene na ilaing pundasyon. So, kailangan ing pundasyon may ngariyakem bale. Ne? Ing pundasyon nung eya matibe eya mitalakad ing meto nga bale. Uling bagya mo mangin, bagya mo bumagyong, o kaya dita ka shaking of the ground, mag-earthquake, mitombaya ing meto nga bale, nung ngayang matibe, pundasyon. Yan, sabi naping Sir Rolly Songko, ing tatangwapin niya ing pundasyon ning pamilya. So, lawen tayo ing sarili tamo, mga tatang, ne? Mga tatay dyan, na nakikinig ngayon. Tingnan natin ang sarili natin. Kayo ang pundasyon. Gaano katibay? Yan. Gaano kayo katibay sa hamon ng buhay? Sa suntok ng buhay. Yan, no? Sa mga bagyo, sa mga problema. Gaano kayo katibay sa tukso? Alright, my goodness. No?
So, bilang pundasyon, kailangan matibeya. Bangkanita, eya mitomba, ing metong a pamilya. Okay? So, tandaanan tayo po yan, kaluguran na tatang. Ne, pagpugayan da kayo, ngeningaldo ngay ni reng, hanggang tatang, amatibe, king hamon na ning biye. God bless you all. Ne? I-bless na ko ning kaya katamong Diyos, pagpalain na kayo ning kaya katamong Diyos, at megi kayong matibe, king hamon na ning biye. Talagang dakala problemang daratang. Dakala problemang daratang, pero dapat ing pundasyon mo ing Dios. Kapilan man ing Dios siyang pundasyon, ne? King kaya katamong family, dapat ing tatang makadiyos siya. Kaluguran ne ing Dios. Ne po, bangkanita ing Dios, pagpalain ne ing family. Ano pa ba ang isang tatay? Yan nga, bilang tatay, you are the head of the family. Remember, you are the head of the family. Ang ulo ng pamilya. No? Kung ikaw ang pundasyon, ikaw ang ulo, na ano ko lang, biglang pumasok lang sa aking isipan yung isang post sa FB na kung ang asawa ay ilaw ng tahanan, ano ba yung kabit? Sabi. Ano ba daw yung kabit? Ano ba yan? So ako naman, sumagot, ang kabit ay ang anay ng tahanan. Siya ang sumisira sa tahanan. Alright? Siya ang anay ng tahanan, ang kabit. Okay? Siya ang sumisira sa isang tahanan. Alright? Ano lang po yun? Pabiro lang po. Biro lang po yun. Biro pero totoo yun. Ano ba yan? Okay. So, ang tatay, siya ang head of the family, no? So, as the head of the family, kahit nasaan ang head, siya ang nagpaplano, siya ang nag-iisip ng ikabubuti ng kanyang pamilya. Anaping Jesus, atinwaring tatang na menyadyang asan, menyadyang pamangan ng kayang anak at kay bat ibyen na kinganak na lubingan. Alang makanitang klaseng tatang. Ing metong atatang malingap yan. Malingap ya ing metong atatang. Nasabi ng Sir Rolly Songko, ing kabit idadeng jumper. Apo ko Marianong Garapon. Alagang ika. Ne Sir Rolly Songko, yakano ing jumper or jammer. Alright. So, as the head of the family, ikayang magplano. Nanong plano mo king pamilya mo? Yan. Nanong pangarap mo king pamilya mo? Sana dakal makirandam atatang ngeni. Being the head of the family, you are the one planning. You are the one thinking. You are the one dreaming for your family. Ano ba ang pangarap mo sa iyong pamilya? Nano ing tinapan mo king kang pamilya. Alright? Nano yang klaseng pamilya ing buri mo king biye mong malyari. Nanong buri mong malyari king biye mo. Nanong klaseng pamilya ing buri mo. Buri me ba yung magulo? Ekwata burita, Diyos ko, yak buring diling magulong pamilya ginuko. Anyapin miming at tamo po, palagi ko, tapining kutang, burita nga ng tahimik ka pamilya, tahimik, masayang pamilya, pero, malalyari to, lagi ing pamilya maguluyo, lagi ing pamilya, masalese. Bakit? Siguro ing pamilya kulang ya, there is something missing in the family, ing Diyos yang mawawala siguro. Remember always that God is love, anapin. God is love, and everyone that loves is born of God and knows God. He that loveth not
Nino man ninge lulugod, he doesn't know God, for God is love. Wow. So, siguraduhan mo ikang head of the family, ikang pundasyon na ning pamilya, siguraduhan me ingke kang relasyon keng Dios. Ating ka bang relasyon keng Dios? Yan ang kutang. Nan sabi ng Ma'am Susan Serrano, masakit labili deng mestra ne ma'am, itang burida keng aliwang pengari yata, burida, pagdela eskwela inganak da deng mestra na ila ng bala karela. Totoo po yan. Mika upaya la. Nan tayo? Nan sabi ng ma'am, ikayo na pong bala. Kaya ma'am, sinawa na ako po kaya OMG. Bala mo po yata kalabisan na ita. Kabang ing hanggang agyo na ning mestra. Gagawan da, banta mo makasaup kareng estudyante. Minsan pin datang ye school e yaman mengan. Po tamanamdaman niya ing mestra. Yan ang bala. Mas muna ya pang mantabe king anak da po tangkayi e pamasanting ing feedback kareng mestra. Ay sakit naman ing maging teacher ni Ma'am DJ ning map na mo retired na ako. Opo, maya pa po kayo retired na kayo. Ini pa ing makasoray yako mayari ko ang tampong denganak ko kapilan man ko menyawad grade. Eko pek sabi grade at ako mismo ko may sabing grade. Uling nung ako may sabi kong grade. Sigurado ko ma-award kong cum laude anyang panahon ko. Nya anyang mantong kong obra. Tutuldikan ditang metong nga grade kasi yan dili na ita At potang sabyang ke. Sabi ko, my teacher look up to heaven and law, there is my grade. Diba? Linawe ya babo banwa. Kabaldog na kete yato, ito yung grade ko. Yan, dili na. My goodness. Sumpek sabi kitang grade ko nga ita, kalupang yan na anya duwan lareng grade. Oh my goodness. Siguro, cum laude ko niyang panahon na ito. Doing ka na akong average, pang cum laude yan talaga. Pero uling kitang ito nga subject ka ito. May maxing ko. Pero, kepeke sabi, prinsipyo. Prinsipyo. At, itang tao na mga ito ngining panahon na yun mamamagkasakit sa kembien. Oy tengkaya isang di napat kang emayap king kalupa mong tao pupulan mo My goodness. Nan sabi ng Sir Rollison ko, uling adapted tane ing problema kembieta mo, always solve it, not to make another problem. Ing peka the best ing disciplinary king bale at kareng anak tamo. At alam mong kabusitan. Yes. King patingapon, milabas yan. Always be humble to one another. Yes, totoo yan. Diyos ko, kasurang kondiling ing kabusitan, ing dabog-dabog kembale. Ay, Diyos ko po, mabasibas ka na ako. Okay, before kung mamasibas, let's have this reminder from DOH. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay,
Buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo. Yung mga kabataang babae dyan, never forget who's taking you home. No? Never forget that. Sino bang sumusundo sa inyo? Hindi ba si tatay? Di ba? Si tatay ang nagsusundo kapag ano man ang mangyari sa atin, di ba? Lalo na kapag uwian na, si tatay ang nagsusundo sa atin. Never forget that, okay? Sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, nung bisa kang mikamasanting nga pamilya, maging tatang ka man o ima, ilako ing kabuisitan. Yes, totoo yan. May pagmalasakit at alang may pag-argue, lalo na kareng pera. Yeah, ay Diyos ko, kasama kong diling pisasabyan ing pera. Lugod king metong at metong ing miral. Yes, ne? Halimbawa, kembale, ating mesira, ating me balbal or nano. Pera ya ito, my goodness, sa'yo masyadong pangayan din nga anak tamo, ne? Or ingasawa, or nino pa mang kembale. Nung agyuyaring salwan, nung asa sa liyang pera, eko mi pagbuisite ko mi pagnano. Alright? Kasamang kung dilim pisasabyan ng pera, my goodness. Hay? Andiyan keng pamagobre, buring pisasabyan ng perang makanya. Sige, may bien, Pero, when it comes to organization, paralan damo keng maya paparalan. Pabalo daw bakit manyil makanya alam problema ka na ako pero ken pamilya ayak buring pisasabyan ng pera nyaping manin tunang kung gusto nyaping manin tunang kung gusto bang kanita eya pisasabyan ng pera. Alright. Okay, so yan nga, so, the father is the head, the foundation of the family. The father is the one planning, the one thinking what is good for the family. Nano pa? Ing father, wapin niya ing leader. Ya ing leader. Ning pamilya. Yan. Pagpugayan tala po ring tatang ngeni. Alright? So, ikang inda, ikang asawang babae, sunod ka kingkekang asawang lalaki. Sunod ka kaya. Okay? The father, the man, the husband is the leader. Remember that. So, itamong babae, andyang magobrata pa, andyang pang milyones, singke kang panakitan. May tatapakan
ing katuliran na ning kekang asawang lalaki ngayon. Alright? Tandanan tayan, itang babay. Ne? Susunod tamo mo, kareng kaburyanan da rin kaya katamong asawa. As long as it is for the goodness of the family, kakayan keng marok, nakatatake keng marok ning asawa, lalaki, sunod ka kaya ikang asawang babae. Tandanan mo yan, ne? So, siguro nung pisasabyan pera, example, kasi kanita, ating kung kakaluguran na, buring magobra, ne? Ning asawa na, ini, babae yung kaluguran ko, at kay bating asawa na, buring magobra, wulimburi na manyese niya mong anak da. Pero, ing sweldo na kasi ning lalaki, naman kakasya king pamilya. So, sabi ko, pisabyan yung masalese yan, paunawa mo kaya na, kailangan kang magobra. Kailangan kang magobra, kailangan kang sumaw para kayang budget ng pamilya. Bangkanita, dumanop, itang mibye, ing pangangailangan dareng anak. Ing dahilan pa, itang seloso yung asawa na, Diyos ko, kayo naman lalaki kayo, pwede ba? Ilele, lako yun yung selos-selos kembye, practical yan yan, practicaling pa magselos-selos sa yan, magobra yung babae para kareng anak na, para kayong pamilya, tandanan nyo yan, para makipaglandi-landian mo kelwal, tandanan nyo yan, kayo asawang lalaki yan, alright? Nanay ne, sunod. Yes, sunod. Nanay ne, tuki kaya. Sunod kaya. Yan. Kinorek na ako na naman sa role. Okay? So, sunod. Itamong asawang babae, sunod tamo. King kaburyanan na ning asawang lalaki as long as na king kayapan at king kasiran na ning pamilya. Tandanan tamo yan. Alala ko na naman, yung magikang malugod ka rin in-laws man. Yeah. Okay. So, the father is the head, the foundation, the leader. My goodness, kabayat yu kaya, keng pamilya, role, keng pamilya, kayong tatang. What a term. Leader of the band. Yes, Ma'am Susan, yung leader. Yan, pa-play tayo ka, no? Request si Ma'am Susan. Leader of the band. Yes, the father is the leader of the family. Dapat tamo sunod kayo. Kakokontra nung ing buri naman ng asawa mo, masanting naman, at katuliran na ng asawa mo, ibiye mo para kayo yung katuliran, makipagmasyasan buntok, mipate kayo mo, ketang bagay nga ita. At tatapakan katuliran ng asawa mo, andyan pang matas kasweldo kayo, andyan pang mas makakay ka kayo. Nakasae mo na sana inasawa nung balon tanggapan na makanyan yung asawa mo, may naya pangatawo or may naya panintunan. Dapat is bayo ka makyasawa, pakibalwan me pa mo pakibalwan me pa mo ing asawanan mo nung matatagyang klaseng tao. Uling basta-basta yung pamagpamilya. Basta-bastang luluban yung pamakyasawa. Alright? At pialungan yung pamakyasawa. Tandaan tayan. Kamamyalungan. Alright? Nanuya pa yung metong atatang. The father is a teacher. A teacher, a role model. A teacher and a role model. So, nakaman tuturong daretsahan. Ikang anak, nakaya tuturong daretsahan ning kaya kang tatang, pero obserban mo itang behavior na nin tatang mo. So, role model ya, teacher ya in a silent way ing metong atatang. Okay? Sa bagay ako, ing first teacher ko kembye ko, wapin ni tatang ko ladeng tuki keng buri mo.
uli na ning lalaki la, edo ko man idalaking matsura king masanting bagengan. Yes. Ne? So sabi naping Sir Rolly, kapilan man ning metong asawang lalaki nakatuki king mayap. Usually mayap ngan. Ne, mayap ngan ing kakayan na ning metong atatang, responsableng tatang king pamilya. Okay? So, sabi ko pin, itatang ko yung first teacher ko kasi nang kanita alayo uling makipaglabada yung nanay, ne? Uling ping agyong magobran tatang uling may atake king puso. So, inang yang makipag-gobra kelwal yang maglabada yargoy ng kanita, pero itatang ko naman gagawan na ing katungkulan na, ne? Ikit king menos pinggan ni tatang ko, ikit king memiping malan ni tatang ko. Akakit ko ito, anya pinanyang agyo ko ng pepya ning malan mo. Inumpisang ko ning pamamiping malan, pamaglinis bale, ne? Inumpisang ko ng gawan yang king family. Kasi pepakit ng tatang ko ito eh. Yeah, tsaka itang yung tuturo ka na ako, Diyos ko, I still remember, 4 years old, tuturo na akong geometry. My goodness. Geometry. Man, what is the degree of the right angle? Diyos ko, my goodness, itatang ko, ne? So, Father, you are the teacher in the family. You are the role model in the family. Tandaanan mo yan, eh. So, sana din hanggang papakit mo keng anak mo, papakit mo keng asawa mo, purungan, masanting, mayap, at makatwiran. Okay? Kakaida rin ang word sa reta, mayap, masanting, makatwiran. Hanggang papakit mo, papalto mo, paparanas mo keng pamilya mo, kareng anak mo, kareng king kekang asawa. Kay nano pa, ing metong atatang wapin ya ing provider. Yan, provider in the family. So sikapan nyo, kayong tatang na sana mas higit kayo keng kaya kayong asawa. Ngayon, nung ko man higit keng makanita, bawian nyo keng aliwang bage. Alright? So, the provider in the family, ing tatang. Okay? Tamo kakalingwan ta. Pero, kemping panahon tangay ni, ne? Masakit ing bieso, ing babayi, kailangan niyang sumaup para keng pamilyang tetagyo. Okay? So, provider, leader, foundation, the teacher, ne? Karakalyo roli kayong lalaki kayo. At ni pa ikayong lalaki kayo nung pareho kayong magobrang misis. Ne? Ing madalas kasi akakit itang kahuli na nin lalaki, burina si Silbian niya. Ne? Si Silbian niya. Pero ing babayi kahuli na bat keng obran na pa ing obrang bale, lalo na nung mga latikla pareng anak. Magluto ya, maglinis ya, obrang bale, house chores. So sana ika naman lalaki, imbes na ikang pasilbi, imisis mo yung silbian mo, sangkap meng kape or sangkap meng juice, nung disnan meng magluto, disnan meng mag-prepare para keng pamilya. Ne? Diyos mio, korason, mapagalya ing babayi pa magobra kelwal po tangkay obra pa kembale. Misip kay kang lalaki ka, ne? Misip ka kembie mo. Alright? So remember, you are the provider. Ing babayi, sosopan na kang gusto para mag-run yung masalese ya pulay ing pamilya. So, may masyadong alipinan ing kekang asawang babayi. Okay? Nanuya pa yung metong tatang keng bale. He is a helper, yan. Kaya nga sopan me, yan sopan me, helper ya. Andiyan kapilan in tatang metong yang helper keng kayang asawa. Ne? Kareng anak na, helper yan naman, susopan no ring anak na naman problema da. Okay? Problemang eskwela or problema keng biye, susopan no ring anak na. Nano pa? Discipline with love. Yan. Nung magdisiplina ka, ikan tatang, siguraduan mong ating lugod ing disiplina mo. Ne?
And hanapin, never hurt your family, especially your wife. May panasakitan lub ingke kang asawa. At mo panasakitan lub physically and emotionally rengke kang pamilya. Ding anak mo at ang asawa mo mo panasakitan emotionally or physically. You may discipline them, but discipline with love. Explain to them. Explain mo karela. Bakit kailangan mo ang disiplinan? Bakit kailangan mo lang i-grounded? Grounded mo lang ngayon ngaldo ngayon, ngayon bengi ngayon, alang mag-cellphone, alang mag-wifi, patdangke. Kasi maloloko kayo Mga paborening kayong pamag-aral. Mga paborening pamilya kasi nanu-nanu kong an panel ben, nanu-nanu kong an sisakaswang, kayong cellphone, keng TV ngayon. Yan. My goodness. So, isang makanita, you follow, you obey. Obey. Right? So, discipline with love. Yan. Okay? Kaluguran nening tatang ingkayang pamilya anyapin didisiplinan Alright? So, ika naman tatang, isipan mo pang masalese na anong klaseng disiplina ipairal mo kayong pamilya mo. And remember this, never hurt them, mo panasakitan loob, mo panasakitan physically in family mo. Okay? Never hurt your family. Kaya benaka rin itang waking pamanyakit loob, mami sakit loob keng pamilya. Yan, ang sabi ng Sir Rolly, luguran tala niya kung sasabyan keng abe, I love you 3 times a day. Kasweet na naman, Sir Rolly. Apo ko Marianong garapon, seselan niya, hinda kong piyang. Yes. Kapilan may pa tatawling sebyanan na I love you ing asawa mo. Kapilan may tatawling sebyanan I love you ing anak mo. Yan. Eda na masyadong daramdaman din anak din. Anyang mo muna kaming mag face to face din ng anak. Yang sabihan ko, ay, kaluguran da kayo. Makayan, I love you all. O, wala, mangilabot la rin anak. Mahangilabot la rin anak. Kempanya biyang ko karelo. Saneng makarandam, I love you. So, kayan tayo po yan, kaluguran na pengare, especially na in tatang ng pamilya. Sabi mo ka rin anak mo, in kaluguran da ka. Ayan, kaluguran da kayo. Okay? Thank you, Sir Rolly. Yan. Nano pa, discipline with love. Nano pa, never forget special occasions. Yan. Give time to family. Yan. Alright? Nano pa, never criticize your kids or wife. Diyos ko, dapat ikang mumunan diling supporter. Ikang mumunan diling susuporta ka rin anak mo. Or king asawa mo. May lipstick yan bagya. Lako mo na yan? O lako pakaluluto may tayong labi mo. O bakit? Anya nga luguran may yan. Uling maluto ya labi. Anyang inasawa may yan wari. Maka-makeup. Maka-makeup yan. Lalo na niyang kinasal kayo. Maka-makeup yan. Ot ngayon may buring mag-makeup. Ika naman. Ika naman. Alright? So, yan. Never criticize your kids. Po, itamong taksya po. Taksya po da. Ot era mo sabi keng asawa yun, nakaluguran niya. Atlong beses keng Aldo. Akalingwanda na ito, Sir Rolly. Akalingwanda ng sasabyan ng I love you, karelang pamilya. Okay? So, never criticize especially your kids. Eyo po nanita panatuan din kaya kayong anak.
Lagi, support lagi. Ne, ingibyeta mo ka rin anak. Ikang asawang lalaki, may kikritisizing ke kang asawang babae. Alright? And likewise also, ikang asawang babae, never criticize your husband. Alright? Tandaanan tayan, may papagsuporta tamo, may naman ketang kain tamo gagawang dahilan para ikasama dalob din kaya katamong pamilya. Suportan tala, malago ko, mo, ay, Diyos ko, wala kang kaparang lago. Tandaanan tamo yan. Andiyan ka rin anak tamo. Tala kikriticize. Mo sasabihan loko, kaklak mo buntok. Mo sasabihan kay anak mo ito. My goodness. Kanino yawari ba't ng anak kayan? Kaya ba't yan So, anti mo na sinabi kaya. Anti mo na sinabi kaya ing makanya na bagi. Okay? So, never criticize your kids. Yan. And never leave relationship with your wife or kids. Antin dyan tayo po ita. Mulalako ing relasyon mo king kekang asawa ampo king kareng anak mo. Kapilan man, mulalako ing relasyon mo karela. What do I mean? Nagtatag na kang pamilya. Why do you need to build another family? What is wrong with the family that you have founded? nanong mali ketang pamilyang ketang babaeng peksalan mo at dinicide mo na maging indadareng anak mo. At bakit kailangan mong manintun aliwa at manalakad pasibayong pamilya? My goodness. Isipan tamo yan, itamong asawang lalaki or asawang babae. Alright? Tandaanan tamo po yan. Magtatag kang metong nga pamilya at itantetag mo nga ita. Pati bayan may gusto. Uling ikang pundasyon Remember, ikang pundasyon. Dapat maging marupok. Dapat maging mayna as the foundation of the family. Tandaan tayo, itang asawang, yung asawang lalaki ken. Alright? So, mo kailangan man nalakaran aliwang pamilya. Mo kailangan ing maninto aliwang babae. Nanong gusto kay asawa mong babae, sabihan mo. Pag-usapan niyo. Hindi na siya maganda? Bilhan mo siya ng salimeng pampalago, nung malago. Mataba na yung asawa mo, sexy. Ikay may keng gym or salimeng pang-exercise yung asawa mo. Or ikayong adwa, mag-jogging kayo, maglakad-lakad kayo, hanggang magiging sexy pa si bayo. Mag-diet siyo. Salimeng dakala prutas, sampung gule, bantay, mga nasi, nung may buring kakit mataba. Right? Ngini, mamahuyang mo antin dyan, mamahuyang pawas, o salime lugong mabanglong sabon, dang kanita, mandiluya, aldoldo, salimeng, deodorant, salimeng pabanglo. Yan. Ating solusyon ka rin hanggang problema, my goodness. So, never leave your relationship with your wife and with your kids. Never build another family. Ayusan ining pamilyang tetag mo. Right? At totoo ba? Sisiran. Okay? So, respect the family. Respetuan ing pamilyang tetag mo. Okay? Never stop loving. Never stop loving the family. Yan, alright. So, lumipas na naman po ang 2 oras and it is 4 o'clock now. Maraming salamat sa lahat po ng mga sumubaybay, nakinig ngayon sa Pamilyang Kapampangan.
Ay, nanong sabi na, nung Sir Rolly, sasabihan na kang indang piyang, I love you 3 times a day. Yaku, I love you, sweetie, more than 3 times a day. Wow, Ma'am Susan, ka-sweet naman. Ayan, okay, kasayada po rin yung kaya katamong kapatad, kening radyo, okay? So, this is your DJ Ma'am Ning again. See you next Saturday in Pamilyang Kapampangan here at 99.9 FM, Radyo Guagua. Ini po ang istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Mabuhay tamungan po. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99